Full portion. Meron ako... Hindi na akong lumaban ng lalaki. Laro ko na sa dalawang game. Hindi na akong lumalaki. Nice, Gab! Nice, Gab! Gab 2, Gab 2. Hey! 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 Oh, ne, susuntokin mo. Gago, di naman naman magbasa na. Hindi naman pang workout ba to? Yung kapal. Yung kapal. Ayun, kanina lang yan. Mga ganito ko, di ba laman mo? Ganito ko, wala rin, nilibis na. Kasi tingnan mo yung binili ko kanina, oh. Oh, just lang. Ano? Ang sarap no, no? Na-recovery. Ano ako, I'm healed. Ilang game? Go! Dala tayo. Huwag tayo party! Green Maze! Alam niya na eh. Akala nga Dora eh.
Nga no? At orange, that orange. Pwede orange mo naman. Pwede malapit sa orange. Hindi dapat tayo niliwan. After, ngayon sila, ano na, green. Sige, sige. Tingnan mo naman yung braso ko sa braso niya. Oo. Yun, naglalaro din si Jim. Naglalaro din si Jim. Next one, Gab! Bang! Wow! Grabe naman yun! Ano ka ng kulay niya? Hindi nakita ko. Ano ba yung medyas ko? Same na same sa ano? Ba't ka ano, Ford? Laki, no? Lakas. Malakas siya. Ang sinasanay niya rin talaga yun. Sige, Edgy.
Naghanap po ako ng Alex Bingo. Alam mo bakit? Saturday, market okay lang. And then one of Yes, Glenn, set natin. sige, laro ba? Tapos Manila na. Si ano sana eh, mamaya, kaming dalawa di pa kami nagpasan kayo. Tapos kayo nila.